So ito ang kamatis, yung itinanim natin yung 3 linggo nakaraan. Nagtuturo ako paano magawa ng seedling ng pipino. Ngayon nandito na yung pipino mga kapaparts. Ayan, mayroon na mga bunga. Ayan. Safford jokes. Kumusta mga kapaparts? May mga nagtanim na ba dyan, mga gulay? Nandito tayo ngayon sa backyard garden natin. Ituloy natin yung advokasya natin na magtanim ng mga gulay upang balang araw hindi tayo bili pa. So kakatapos lang tayo mga kapaparts nagtanim ng talbos ng kamote. So pagod. So dito ang benepisyo ay hindi lang gulay, papawisan din tayo at maging malusog yung katawan natin. Kasi baba tayo sa opisina, malamig yung aircon. So pagdating dito sa bahay, pag may maliwanag pang araw, dapat ilaan natin 1 oras o kalating oras dito sa gardening. Kung wala kayo dyan backyard na tulad nito kalaki, pwede sa paso mga kapaparts, magtanim tayo sa paso yung gulay natin upang sa ganun hindi tayo bili pa. So nandito ako ngayon sa aking backyard. Ipakita ko sa inyo na meron ako dito na mga mga kapaparts. Nakita nyo to, ampalaya. So namumunga na mga ampalaya mga kapaparts. Ayan, mayroon na mga bunga. Ayan, umpisa na to mga kapaparts. 2 puno lang to ng ampalaya. Andoon din nagtanim din ako mga ibang puno pa para upang sa ganun ay hindi sasabay, may tumutubo pa lang at may namumunga na. So ipakita ko rin sa inyo ang ibang halaman na tinatanim ko kayo dito. Sana gayahin nyo din dyan sa mga bahay nyo para upang sa ganun balang araw hindi na tayo bili pa ng mga gulay. So ito ang kamatis, yung itinanim natin yung 3 linggo nakaraan. Ayan na sila mga kapaparts. Palaki na sila. 3 linggo pa lang to sila. Na-transfer natin dito hanggang papunta doon. Kamatis yan. Ayan, may kamatis. Ganito lang tayo mga kapaparts. Kunti lang kamatis para konsumo lang. Dito sa nakita nyo, ito yung primerong YouTube video ko na nagtuturo ako paano magawa ng seedling ng pipino. Ngayon nandito na yung pipino mga kapaparts. Nagtanim na rin ako ng mga pipino dito. Nagtra-transfer na rin ako. At ngayon bakit ako napawisan? Kasi dito sa tabi nagtanim din ako ng talbos ng kamote para balang araw may mga kamote tayo mga kapaparts. So pwede to dyan sa bahay nyo, pwede tayo magtanim sa paso. Sa paso lang mga kapaparts. Tapos yung mga ibang gulay, pwede rin, lahat mga gulay pwede tanim natin sa paso. Yung ibang ampalaya naman mga kapapers, nandito. So nakita natin sa unang video natin, nagtatanim tayo dito ng ampalaya. O ayan, update sa mga ampalaya na tinatanim natin. So sa unang video ko, matataba na sila mga kapapers. So ayan, nakahalo-halo dito ang mga tinanim ko. Ito ay pipino. Kakatanim ko lang kanina. Andun banda din, pipino din yun. At saka yun, kamatis. So mayroon pa tayong mga seedling doon na iwan. So sa isang araw, 3 puno itanim, pwede na. Basta may na itanim lang mga kapaparts. At update naman doon sa mga tinanim natin na sitaw. So nandito yung mga sitaw mga kapaparts. Pataas na, malapit na to sila mamunga mga kapaparts. Ayan. Samantala itong area na ito mga kapaparts, habang wala pa yung fencing doon, nakahanda na dito ang mga similya ng dapat itanim dito. So nandito ang similya, yung ito similya to ng mustasa para itanim natin banda roon. So mayroon pa tayong seedling dito ng kamatis, pwede pa natin itanim. Mayroon din seedling pa dito ng pipino. Ayan mga kapaparts, mayroon pa tayong seedling dito ng ampalaya.
At saka meron pa tayong seedling dito ng kamatis. So i-update ko kayo yung area na una natin na i-video, yung lugbati. So mga kapaparts, andito na yung kamatis, lugbati. Ang laki-laki ng mga dahon dahil ang taba pa nila. Ayan, may kamatis pa nga dyan. At saka may sibukan ko magtanim dito ng isang sitaw. So ipakyat ko tong sitaw dito. So ito na yung update ngayon mga kapaparts. So thank you talaga sa palaging panonood dito sa tutorial gardening ni Paparts. So tayo na magtanim. Anong klaseng gulay, kahit anong klaseng gulay, kumakain man kayo o hindi, pwede magtanim. Kahit dahil kundi ayaw nyo kumain, pwede naman ibigay sa kapitbahay o ibenta sa kapitbahay. Yun mga kapaparts. Ang importante, may malibangan tayo ng araw-araw, may ginagawa tayo, hindi upo ng upo lang, manood ng TV, hindi productive. So gawing productive yung araw natin mga kapaparts sa pamagitan ng pagtatanim, magtanim tayo. So ako naman ay lahat ang tinatanim ko ay ituturo ko sa inyo upang ganun ay lahat tayo pwede may alam paano magtanim sa paso. So mga kapaparts, the Paparts Jokes wishing you all God protected. And thank you to all my followers sa Facebook, to all my subscribers and to be subscribers sa YouTube. Thank you. Please share my videos and like so that others can view it. So thank you so much. I wish you na sana magtanim din kayo. Samahan nyo ako dito sa advokasya ko na magtanim ng gulay para hindi tayo bili pa. Sa mga kaparts, I wish you all God protected and God bless. Safford Jokes. Safford Jokes.